Yan guys, sobrang malakas yung sibuyas kasi nagbaon na kami. Alam na yan, Tagums Pansiteria. At ito na nga guys, nako, ano to? Matinding digmaan. Nakakaya bakit? Bakit? Informa. Hindi, may red horse na. Red horse digmaan to. Nakakaya kay Boss Doy. Hindi nyo tinaganti yung channel nyo? Boy Tapyas. Sir, Hindi mo mataserin. Ito ma'am. Boy, Tapyas, tagal channel. Sige, I believe. I believe ba? Guys, Sinarawan tayo. Dinardaraan ka. hindi nga. Dinayan namin yung ano daw, dinuguan. iniwan yung dinuguan sa Adobo. Ayaw adobong pato. namin yun. Dahil lang gusto namin yung magkakasabay kaming apat na may ganyan. Hello guys, kumuha kami Sibuyas. kumuha kami ng sibuyas guys kasi Baon-baon. kulang-kulang yung kwan, yung sibuyas namin. Baon-baon. Ang daming sibuyas guys. Meron pa yung puno bro. Ganito na lang. Ugasan na lang natin to yung. Tapos subo natin mamaya. Na bro. Hindi bro, nahulog. Yan guys, si Kayong ko yan, yung pinakamabait na naipakang sa akin. Tapos si Boy Tapyas, yung pinaka-pogi sa buong Cagayan. Cagayan ba bro? Universe. Ah, Universe. Yan, si Hart. Vlog bubat lang na heart Ito naman Yan si Wala, Hart. nagbakasyon si Limal nung Friday. Nagbakasyon siya pero umuwi din. Tagalog na ka. Hindi, ang mga road, mabaya Yan si Hart. Yung Tagalog na yun, Ivan? Tagalog na sila. Tagalog na sila. Hi guys. Ano ba? Yan guys, sobrang malakas yung sibuyas kasi nagbaon na kami. Dinala namin yung pinakamatinik na tagahiwa. Yan o. Chinese bamboo ba yan? Yung bamboo niya? Yung Oh, Chinese bamboo pero ayaw ni Manang Marlene magbigay nito. Pagka daw, padat natin yung basteriya niya. Ganda na rabong na. Yung labong daw guys. Hanap daw kayo ng labong. Oh, yun. Yung labong, masarap yun. Hidayo tayo dyan ay pagbansa. Guys, sobrang special namin no. Dinalan pa kami ni Si Sir Eric. Si Sir Eric. Sir Eric. Guys, yan. Sir Eric Sarita yan. Okay, tapos yung pansit natin. Face mask tayo na lang. Siyempre bro. Oh, yun lang ako rin. Aba, ako. Hindi, siyempre nahiya tayo kay Kuya Marlo. Pero, ay Dan, dami na eh. Meron na pala lahat. Yes, sir. Thank you, sir. Cara. Daw cara tayo tinis. Cara. Ako rin, nakalala doy. Cara, tinidor. Yun, isuputan nyo. Okay. Isip ka pala sili na. Tinidor, try nyo. Saan na lang? Ang ganda. Okay, sa pinggan kayo, sa pinggan kayo na. Pagka sibuyas. Karga namin ang kaya. Nagbaon pa kayo? Hindi mali. Nauna sibuyas. Sibuyas. Malang sibuyas din sa kaya. Kaya nagbaon sila. Sarap pa. Ano yan? Busin mo natin yung red door sa atin. Bago tayo kumain. Hi guys. Karaan. Sobrang crispy bro. Kapag baka sabi na tambal lang yun. Great music guys. Bye, Sir Eric. Sarap dito talaga. Hindi
Yung may pagpapalit ang Sterya. Tagong sana kasi Dwayne's na lang kasi mas Dwayne lagi na namin. Tagong na yun. Tagong ka. Sister! Libit mo pala. Makala. Hindi maso. Guys! Ganito kami simple. Ito na yung sabaw natin. Salamat kay, kay Ate. Ate! Thank you! Hindi nakikita kasi. Kunan mo kasi yung mukha niya. Against the light kasi. Hindi kita. Swerte. Sabi. Sabaw. Sabaw na tayo guys. Sikap! Lagyan natin ng... Layoy! Lagyan natin ng palasa konti. Kita mo! Go! Kita mo yan! Yo, Reo! Reo guys! Try mo, sampalan mo! Malaki yung sambo. Yun, isa pa. Isang sago pa. Mainit, mainit. Yellow, sampalan mo isang malaki yung sago, yellow. Yan, isa pa. Nay! Mainit, tara! Bro. Sampalan tayo na isang malaki yung sago. Bro, sumbukan mo na kanya. Nay! Nila kayo. Lakay. Lumayo mo game ng low. Na, Lalakan. Na, mga na yun. pinawala ko ng kapitan ko tayo. Oo, nagkawit pa siya kapitanan mo na. Man, amo ni mamata. Dalawa lumakay amo tayo. Pasimple lang kami guys. Hindi na kami guys. Ganito kami. Yummy! Sarap talaga guys. Thank you ma'am. Yan, si Ma'am Dang. Teacher po yan. Ay, Teacher po yan si Ma'am Dang. Yan, nagsiserve. O, tingnan nyo. Pops! Yes, pasampay. Tampay! Ay, ito nga pala si Boss Dwayne guys. Ay, yes. Yan ang pansitan. Hello! Guys. Lagi niyong subaybayan ng susunod na videos ni Boy Tapias. Yeah! Lodi! Bait talaga nito si Boss Dwayne. Ah? Ang bait talaga. Lods talaga, ano. Lods talaga kita. Lodi, Boss Si Dwayne! Boss Dwayne talaga. May lakad sila guys, may lakad. Bilis niya oh. Natatawa ba? Ay daw. May lakad. So tayo lang yung maiwan ngayon dito. Pumunta rin kami. Mga Dabarkads. Thank you rin. Ma'am, mga katagong stock. mga kapagod. Bigyan mo kaya ng kwan, ng YouTube channel si Dwayne. Katagoms. Hard ka na hard. Hard. Sorry ha, may iwan ka. Guys, ito na. Parang dinaanan na ng dilubyo. Lolo, may bolsa. Siyempre, boss natin yung sa atin. Pangalaw to. May bolsa. Si Bro Robin. Sano? Wala ako duksit. Sige. Ay, susi! Hindi kanya na? Gataman tadeng na dahil susi ta?